Ayan, at welcome po sa channel na British Life. At ako ngayon ay mag-unboxing ng aming binili ng aking husband sa saan ba namin ito binili? Binili namin to sa Parting Tanawan. So, mag-unboxing ako ng ano dito tawag dito? Ano tawag nga dito? Gas stove. Ayan, yung lutuan. Sorry. Kabisado. Papakita ko sa inyo ang aming gas stove na binili ko sa Tanawan. And syempre, titingnan natin kung good or okay nga sa loob. At i-unbox ko na po ang aming binili ng aking husband. Sa tingnan natin ito. Ayan, para mabilis. Ayan, tingnan natin kung anong ang ano nito, tatak nito ay Star Crown. Ayan, Star Crown. Nabasa nyo, baliktad. So, ayan, Star Crown. Sana ay nabasa nyo, baliktad po kasi. So, paano ba to? Ito po ay, tawag double burner. Dalawa yung lutuan niya. Kasi kahapon, sabi ng husband ko, isa na lang daw muna. Sabi ko, ayan, taas ulit natin yung camera kasi sasalita ako para nakikita nyo. So, ayan, kahapon kasi sabi ng husband ko, isa lang daw lang yung bowl namin. Pero sabi ko, ganun na rin lang naman yung price, magdagdag din tayo ng konti. So, doon na tayo sa double burner. So, napag-decision namin at napag-asimba namin na double burner daw. Ayan, sana natin yung pagbubukas. And, paano ba to? Buksan natin. Start natin dito. Start. Baba ulit natin ang konti camera para makita natin yung ating pinubuksan at hindi yung mukha ko. And mauumay kayo sa mukha ko. Baka mauumay kayo sa mukha ko. Oh my God. Ayan, malapit ka na namin paglutuan. And sana maging maging blessing namin ito kasi may plan po kami na maging namin to. Good started. Ayan. Maging magandang umpisa ng aming business. Ayan po. Wait a minute lang. Bababa ko ulit ng konti ang camera. Ayan. Yan na po. Ay! Shit! Sorry. Yung aming kape. Kape is live. Ayan. And ito na. Nabuksan ko na siya. Ayan. Ayan. Tcharan! Ayan. Tcharan! Ayan siya. Reviewin natin yung loob kung ano ba. May siya. May paalaala. May love letter. Love letter ni Star Crown. Sa makakabili syempre. Ito pala warranty registration card niya. Pagpasisyon nyo na ang inyong code at minsan po talaga yung Bisaya yan. Ayan. And syempre, guarantee certificate. Ayan, basahin natin to. Warrants of the product will be free from defective material and workmanship under number used in normal use in condition. Structural ability is limited to the repair of replacement of the defective parts of the product. Free of charge to purchaser, subject to warranty conditions. Stay herein. Ayan, product warranty coverage yan. Yan, binasa ko lang po sa inyo para alam mo kung anong nilalaman ng warranty card. And syempre, tanggalin na natin to. Oh my God! What is that? Ayan. Meron tayo nito. Ito, kasama yan sa atin. Syempre, ayan, ito. Ayan, ito. Dalawa siya, syempre, dahil double burner po yung gawa natin. Wait lang, tanggalin natin yung box. So, box. Ano to? Ito. Deep pan burner. David. Ito siya. Siyempre, itong kahon, itatago muna natin and sabi nila, 1 week warranty. Ibig sabihin, 1 week na may problema ang ating product na nabili, pwede natin silang palitan. For 1 week only lang yun.
tago muna natin yung box. Baka kasi kailangan natin, mamaya may problema pala yung ating biniling product sa kanila. Ito. Oh my God, mabigat. Ayan, mabigat siya. So, ito po ay gagamitin na namin ni Bakit tomorrow. Bibili na kami ng gas, kahit mahal. Ayan. Ito lang, simple lang siya. Kahit gusto ko sana, pangarap ko kasi, pangarap ko naman talaga bumili is yung may oven. So, next, ano na yun, sana mabili namin. Kasi isa sa mga dream of, gas stove. Ayan, okay naman siya. Ito ay, ayan, okay siya. Kita nyo, bagong-bago. Dito, ipapasok yung meron na ako na. Dahil meron po akong luma, nalitan lang namin itong bago. Ayan. Bulog ko. Sorry. Naglaro na po ang inyong lingkod. This live. Ayan. Okay na to. Pakita ko na sa inyo. And sana nagustuhan nyo ang aking vlog today. And syempre, ito yung niya, mga paa. Paa nitong na to. Ilalagay lang ito. Hindi ko na ipakita sa inyo. Para siyang tornilyo, ilalagay na, iikot na lang ito para magkaroon ng paa. Itong gas stove natin. And yun lang po ang aking vlog today. Ang unboxing ng aming biniling gas stove na aking husband sa labas kahapon. So, yun sa mga, nais ko pong, wait lang, iyan ko ulit yung camera, ayan. So, ayan, sa mga gusto po, at sa mga, dyan, please do subscribe this channel and pakihit po na aming notification bell para lagi po kayong updated sa lahat na aming lalabas na vlog dito sa channel na Bitbis Live. And, ayun, thank you for watching and see you our next vlog.